Genesis 25:11 Joshua 26 bersama sa tamang Francis kay personal ka sa kakaizan ng messages ang Robert sa sulong sa dia malang tisyo. Sige din niya siya sa sa bayan ng speaker ng mga sa mga ground. Mati Mark Jan ang sa first verse sa kay Krishna Galatians 2:10 Colossians verse 7 sa kasalang first Timothy sa Timothy dito sa mga Christian sa second verse sa Revelation 2:3 sa kay Peter first Peter James at First Timothy dito sa Timothy First Timothy second Thessalonians First Thessalonians Colossians Ephesians Galatians, 2 Corinthians, 1 Corinthians, Romans, John, Luke, Mark, Matthew, Malakay, Malakay, di ka agad, di pa nabagok ng ikaw, nasa budget ang magkawin ng siya, Daniel, bigyan ng tasyon. Daniel, is kaya lamagtasyonis, Jeremiah, isa lamagtasyonis. Jeremiah, Isaiah, sa Solomon, Ecclesiastes, Proverbs, Psalms, Esther, Job, Nehemiah, Ezra, 2 Chronicles, 1 King, 1 Kings, Samuel, Ruth, Judges, Joshua, Deuteronomy, Numbers, Leviticus, Exodus, Genesis.